morning! So, pupunta kami Baguio. Watch out my vlog. See ya! Bridal shower. It's the peak, guys. Nandito kami ngayon. Papasok na Rosario Laon. Checkpoint. Okay. Ganun po yung ginagawa ng mga sign pag bikers, cyclists. Tapos pag may nakakasalubong sila, nag-good morning, kaya nagbe-bell. So, bali, 7 kaming lahat. Punta kaming Baguio. Sana samahan niyo ako sa rides ko ngayon. Doon kami pupunta. Yan. Let's go. Back pre! Takpe! Takpe! Ayaw. Ayaw. So, pinabalik yung mga kasama namin. Kasi ayaw magpapasok. Delikado daw po. Grabe. Sayang, ganda pa man din dun. Ibang ruta, guys. See you. So, guys, mag-iibang ruta tayo. Punta kami Labayog, Sison. Pero maganda pa rin yung view. Doon pa rin sa Ligay yung pumunta namin. And shout out nga pala doon sa naharang from Pampanga na si Carl, Christian Lozano, and Duarte Llamas. Sorry guys, mahigpit talaga sila doon sa boundary ng Tarlac and Pangasinan sa may Rosales. So I hope na makasama ko kayo sa next ride, mga taga Pampanga. Shout out! Alright. Let's go. Northern Cement Corporation. Ang dami pong empleyado dyan, like thousands of employees nandyan. From mga, yan po nagbibigay ng trabaho sa mga taga Pangasinan. Kasi sobrang laki po ng corporation na yan. Kung alam nyo po yan, NCC, ito po yung plantation nila. Northern Cement Corporation. Pero madulas, kaya magtutulak. Tinakbo na. Tinakbo na yung bike kami. Magpiksa dyan. Lakas! Yeah! Sama yun. Bilis ah. Bilis! Yes. Ganda. Tirang na sirin kami. Huwag kang mahiyakan, Gaye. Ganda. So, yung daan po namin dito, parang reverse siya kasi hindi nga kami pinapasok sa Camp 1 kanina.
dapat dito kami bababa. Kaso nga lang, nag-reverse kami. Pero bababa kami ng kampuan, guys. Sana. Picture, picture! Dati tinatakbo lang namin to eh. Ngayon, may trekking pole kami. Yung bike na. Naksawan na. Mamate, ano pa baba? Baka maputo. Kasi natakol mo. Oh! Oh! Ginagawa mo! Grabe, ang lumo to. Dandan, pre. Pababa yan, pababa. Ay, pababa na to. Yan. Spaghetting pababa. Oh. Bulas. Ay, huy! Wait lang. Isa po. Isa mo. Ganyan? Ayaw nga. Baba mo lang yung paa mo. Nakangalay nga lang. Alam mo na sa harap. Ha? Alam mo na sa harap. Huwag mo pag-drip-dripping sa likod. Ay. Wala kang mali. Kailangan lang ako mamigil ka. Basta pagkagatin mo lang yung preno. Huwag lang masyadong paggatin. Okay. Dan. Oh no! I got that, man. Lakad na lang, lakad. Hindi, pwede pa yung derailleur. Yung derailleur, okay pa? No, love. Shake muna, shake. It's muddy here. It's so delicado when you bike kasi it's muddy. Lulubog ka. Lalo pag mabigat.
ganito, brother. Pag magpapalit ka, pag ganito bubumbahan mo, palitan mo ng presta. Shredder ka mo. Brother, pre. Espanyol. Señores, vámonos. Tumba la cama. Todo virada. Rapido. Rapido. Wala. Wala naman. Ano kayang plant to? Ano kayang plant to? Dragonfly. This is dragon fruit. So, hindi pa siya pink. Pag nag-pink na siya, pwede na siyang i-harvest. So, dragon fruit, the farm. Ito, malapit na. Mapit na. No, siya. Dragon fruit. Computer ng bike. Ginagawa mo. Maglilinis kami ng yung tractor. Pinagliguan nga yun ng baka eh doon. May naliligong baka. May to. Ay, palinis nga rin ng bike ko, Pez. Grabe. Sponsor. Babe lang ako. We're at the top of the mountain. Pinakamatino sa lahat. Woohoo! Technically guys, nagtutulak na kami ng bike talaga. Oh no! Yung daan, narrow. Kasi doon kayo pupunta sa taas. Sa likod nun. Oh. Yung, kung tatanungin nyo po kung saan tong trail namin, actually hindi ko din po alam masyado. Kasi tinatakbo namin to dati, trail run kami. Ngayon lang kami nagbike ng ganito. Medyo madulas talaga and delikado siya pag pag bago ka lang nagbabike. Gusto kong kunin yun. Yun. Vitamin C. Yun lang. Ay, baka may ahas. So, vitamin C. Guwap. Yan, hindi pa kami tapos. We're halfway there but makakarating din kami. See you. Nandito kami sa Tuba, Ansagan, Benguet! Yuhuu! Aming tuba dito. Team Bagtet! Bagtit. Madaming tuba dito. Wow! Nandito na kami! Galas ka gamin ka dyan. Dito na kami. Tuba, Benguet.
part siya ng Benguet. Mga tao na dito, mix na po. Mga Highlanders. Pauwi na tayo, guys. Hirapan. So, andito tayo ngayon sa Municipality ng Tuba, Province of Benguet. And kung nakikita nyo po, dami pong bundok. Hindi mo kami natuloy sa Camp 1 to Camp 3 kasi hinarang na kami ng mga pulis. And yun guys, ang hirap ng trail pero kaya naman. Expect the unexpected. May sumemplang, may naflatan, may naputulan ng kadena. And so, kailangan may kasama po kayong mekaniko pag nagbabike. Lalo na pag trail kasi ang hirap pag walang mekaniko. Yun po. Tapos, maraming pagkain para pag nagutom ka or na-dehydrate ka, may pang-consume ka na sa katawan mo. So, yun po. I hope na na-enjoy niyo po yung vlog ko for today. Thank you. Pero jara di malanan sa man. Yeah. Oh. Mismo dito. Paano mo alam? Sama siya. Saan kayo pupunta? Shout out sa sa mga bikers, kung gusto nyong lumakas, magpalakas. Gusto nyong humina. Kung gusto Shout nyong out, Sir Prince! Breakaway! Kung gusto nyong humina, stay home. stay home. Ride lang, walang malakas, walang mahina, basta nag-enjoy ka. Pero sumama ka sa malakas para lalakas ka. Slippery when wet. Hello guys, bago ako mag-end sa vlog ko, shoutout muna ako kina Sir Christian Salada, Team Kalasag, Topax Vlog, John Bert Reduta, Christopher Garcia, and kay Sir Joel Castro na mag-sponsor sa akin. Sir, abangan ko yan. So, thank you po, and like, comment, share, and subscribe dito sa vlog ko. See you ulit sa next. Bye-bye!